Nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang binabantayang Low Pressure Area o LPA na nabuo madaling araw kahapon Huwebes. Ayon sa Pag-asa, alas 8 kaninang umaga nang mamataan na ito sa loob ng PAR. Dahil dito, asahan ang panakanakang pag-ulan ngayong araw at matinding pag-ulan ngayong weekends. Inaasahang aabot sa 50 hanggang 100 millimeters ang ulan bukas sa mga probinsya ng Catanduanes, Sorsogon at Albay. Sa buong linggo naman, makararanas din ng pag-ulan ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay at Sorsogon. Ngayon na Biyernes until over the weekend, inaasahan po natin ang cloudy skies na may mga scattered na mga pag-ulan at rain showers and thunderstorm. Dahil sa LPA na ito, magdadala ito ng mga paulan, lalo na po bukas sa probinsya ng Sorsogon, Albay at Catanduanes, at sa linggo po, magdadala po ito ng matinding pag-ulan. Posible itong maging unang bagyo ngayong taon at tatawaging Bagyong Auring. Inaasahan naman na lalabas ng PAR ang LPA sa darating na Martes o Miyerkules. Since ina-expect po natin na lalapit po itong low pressure area at may katamtaman na chance itong maging ganap na bagyo sa Saturday or Sunday, after po nito magre-recurve po siya. At yun po, sa Saturday at Sunday, possible mag-issue tayo dito sa Pag-asa Southern Luzon ng mga heavy rainfall warning kung malakas na po ang mga pag-ulan. Muli nagpaalala ang Pag-asa sa publiko na maging alerto at manatiling nakatutok sa kanilang mga susunod na weather forecast upang maging handa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.